Welcome to the continuation of the briefing of the Department of Health today, July 16, 2021. I'll begin with answering questions po, no? Asking questions pala regarding dun sa Delta variant. USEC and Director Thea, they're actually asking more details about the Delta variant carriers or cases that we've detected, whether these cases have been vaccinated against the COVID-19, and are we ready to actually provide the specific areas sa Region 610 and NCR kung saan po natin na-detect ang mga ito? I'll turn it over to Thea first for the vaccination status, then I'll answer the rest. Go ahead, Thea. Thank you for USEC. So we have been able to contact our local cases. What we have determined is that there was one case na fully vaccinate na po, no? However, the others, they have not yet been vaccinated. And we have two other cases na kino-confirm pa po natin kung nabakunahan po sila o hindi. Because one of them is a 14-year-old na sa ngayon po hindi po eligible pa for vaccination, and the other is an 18-year-old pa. So that's for our incoming international travelers, we're still getting that information po from the Bureau of Quarantine. USEC, kayo na po, ano pong may specific areas po ba tayo sa Region 6, 10, and NCR kung saan to nakita? And kung natukoy na ba natin kung saan yung pinanggalingan ng 11 cases, gawang sinabi din ni Dr. Saloma na ano po ito, abroad na kaso po, no? Yes, no? So unang-una, meron tayong dalawa galing sa City of Manila. Meron tayong 5 galing sa Cagayan de Oro. Meron tayong isa from Misamis Oriental. We have one. Tama ba, Thea? We have 2 po from Antique. Yeah, 2 from Antique. So tama na ba yung count sa 11? Yes, we have one na ang indicated address po ay Pampanga po. But yun nga po, siya po yung nagpatingin po dito po sa NCR, nagpa-test. Okay, so total of 11, no? So katulad ng sabi ni Dr. Saloma, most likely nanggaling po sa labas. At tama po yung sinabi niya, no? Yung mutations, hindi po basta mangyayari yan dito sa atin, because if you look at the hallmark mutations of the Delta variant, meron ho siyang 9 na type of mutations. And nakita naman ho natin na yun pong ating mga kaso dito ay paisa-isa sa bawat lugar at magkakahiwalay po siya. So we call it sporadic pa rin, ano, dito sa nakikita natin sa ngayon. We are further verifying, but most likely, and the assumption will be na galing po talaga sa ibang bansa at nakapasok lang dito sa ating borders. Salamat po, USEC and Director Thea. Director Thea, USEC, nakita ba natin na ngayong may local case, may impact na ba ito sa case trend natin? Sige, Thea, go ahead. Nung tinitingnan natin yung mga epidemic curves ng mga lugar na ito, hindi pa tayo nakakakita nung bigla ang pagtaas ng kaso. Kung natatandaan natin, nung una natin na-detect yung mga alpha at beta variants sa NCR, napaka-significant, no? Napaka-steep ng increase. Sa ngayon po, may bahagyang pagtaas sa ilang lugar pero hindi pa ganon kataas. Kaya nasasabi natin, possible na sporadic pa nga lang po ito at ito yung opportunity po na makontain pa natin yung further spread. That's why aside from monitoring these areas where these VOCs are detected, we're also intensifying our surveillance and other detection and isolation measures in the contiguous areas as well as yung mga areas natin na meron tayong mga ports of entry. Yun lang po yun. Salamat po. So, may panahon po, no, na ma-contain pa ito. On that note, nasagot niyo na po ito kanina, pero ulitin ko lang. Are we looking at stricter border or quarantine protocols po? Any changes, USEC? Well, it's not to change, but it's to intensify. So whatever we are doing right now, we are going to intensify. We will be strictly enforcing. We will be strictly monitoring. So lahat naman po, no, katulad ng lagi naming sinasabi, kung ano man po yung mga ginagawa na natin, yan naman po talaga yung mga cornerstones ng ating mga
response strategies. Kailangan lang ho talagang pag-igtingin, kailangan lahat po cooperative, no? So we are talking about all of our regions, all of our local governments together with the national government, that we may be able to enforce strictly these PDITR strategies from the border control, dun po sa ating pagka-quarantine and isolation, testing, and then of course yung contact tracing, at saka po syempre yung ating pong contribution ito po sa ginagawa ng ating gobyerno, yung compliance natin sa safety protocols. Sige po, Yusek. Salamat po. Yung question po, I'll go muna po dun sa question submitted yesterday, Yusek. From Red Mendoza, is the DOH amenable to what Presidential Advisor Joey Concepcion is suggesting, micro-herd immunity or reopening of offices with at least 80% of their employees fully vaccinated? Ano pong pros and cons nitong proposal na ito, Yusek? Maganda, no? Maganda yung iniisip ng private sector about this micro-herd immunity na sinasabi nila in their local spaces, no? Itong mga opisina nila. Pero kailangan din natin tandaan na hindi naman po sila mananatili na naandyan lang. Lalabas at lalabas po sila. So ang goal sana, we reach 100% because we all know that yan pong mga pumapasok ay mga adult population, goes back to their families. So yung 80% is a good enough goal. Pero kasama po kasi dun sa kanilang rekomendasyon is the separation of offices for vaccinated and unvaccinated. Bagamat nakikita po natin ang punto dito, kailangan lang po mas maging maingat because we do not want to discriminate also those who are not vaccinated. But instead, let us further encourage them. Himukin natin sila para sila ay magpabakunan. Nakikita naman po nila ngayon kung bakit kailangan natin magpabakuna at ano ang kahalagahan ng pagbabakuna. So siguro tuloy-tuloy pa rin po ang paghikayat doon sa mga tao, mga empleyado na hindi pa bakunado. And we will support the private sector, of course. We will work with them dito po sa mga gusto nilang strategies so that we can further reopen the economy. Thanks, Yusek. From Sheila Crisostomo of the Philippine Star, pwede po bang magpa-vaccinate ang pregnant and lactating women? Anong vaccine ang hindi pwede sa kanila? Yes, Sheila, no? So naka-indicate naman sa ating mga emergency use authority itong mga indikasyon na ito katulad ng sa buntis at saka yung mga nagpapasuso or yung lactating. So base po sa meron tayong mga bakuna sa ngayon, it's only Sputnik V na meron po talaga silang contraindication to pregnancy and to lactating women. So aside from that, the other vaccines may be given to pregnant women and those lactating. Sorry. Next question, Yusek, from May Alves. Tumataas sa mahigit 5,000 cases ang reported, tumaas sa mahigit 5,000 ang reported cases kahapon. Ano-ano ang lugar na nag-contribute sa increase and ano po yung nakikita nating dahilan ng pagtaas? Nakikita natin yung mga lugar ay yung mga regions pa rin natin na binabantayan. No? There's Region 6, there's Region 11, there is Region 5, meron po tayong CAR, and NCR also contributes, no, sa 5,000 kaso na ito. We cannot attribute it to just one factor. Alam po natin na kapag nagkakaroon ng mga pagtaas ng kaso sa isang lugar, it is not just because of a single factor. It's a multitude of factors. Makikita po natin na andyan na rin po yung epekto ng variants. No? Pag tinignan natin, it's not just the Delta variant that we are monitoring. Nakikita po natin yung epekto rin ng Alpha at saka Beta variant sa mga piling lugar dito sa ating bansa. Pangalawa, nandyan na po yung mobility ng mga kababayan natin, mass gatherings, may mga sa sanction na uli ang DILG na mga nagko-conduct ng mass gatherings na hindi po ayon doon sa kanilang risk classification. So that may contribute also to this spike in cases. Nandyan na rin po yung, of course, nandyan lagi yung behavior ng tao. If we comply with the safety protocols or not, nandyan din po, that's a contributory factor. And most especially, kasama rin po dyan yung pagbabakuna. Yung mga tao pong hindi nababakunahan, mas malamang sila po ang makakakuha ng infeksyon at makakapanghawa sa iba. Yusek, on that note, will DOH recommend daw a temporary ban on receptions, parties because of the presence of more Delta variants in the country?
Well, mass gathering is still not allowed, no? So sa ating mga existing guidelines, hindi naman ho natin kahit kailan inallow ang mass gathering sa lahat ng pag-i-ease natin ng restrictions. Kung meron man ho tayo mga mass gathering na inaalaw, ito po yung mga essential. Katulad po ng meetings na inalaw natin kapag ka GCQ or MGCQ as to this number of persons that can occupy a space. Pero hindi ho natin sinabi na katulad ng parties, katulad ng mga bars, ay hindi pa ho natin yan pinapayagan hanggang sa ngayon. Thank you, Yusek. And the DILG patuloy naman yung tinitingnan, ano? From Red Mendoza, do you have information on the case and namomonitor po ba natin if the Filipino who got yung case daw po from Indonesia na diagnose sa Papua New Guinea, Yusek? We're Delta still variant. yes, so we're still verifying this case, no? So meron ho tayo namang network international, like we have the international health regulations kung saan lahat po ng mga bansa ay meron pong responsibilidad na mag-report dito at dito natin nakukuha ang mga detalye nito. We also have another channel where we also can go directly to their Minister of Health to get this information. So sa ngayon po, amin pong binubuo pa lang ang mga datos ukol dito sa individual that apparently was tested positive dito po sa Papua New Guinea. Sige po. Next question po from Claudette Siriaco. On July 13, Cebu Governor Juan Garcia said that they will take a cue from Singapore after it announced that they will soon fundamentally change how it manages the pandemic. They will treat COVID-19 like any other endemic disease such as flu. Ano pong reaksyon natin dito? Well, unang-una, ang lagi naman namin sinasabi, we cannot compare countries, no? We cannot compare the Philippines from our country or the Philippines from any other country in the world. Unang-una, magkakaiba tayo ng setting. Ang Singapore po ay isang maliit na bansa. Maliit lang po ang kanilang land area. It's just about 782 square meters. Maliit ang populasyon ng Singapore. Mataas na po ang kanilang vaccinated people, no? Or population nila ay mataas na ang kanilang pagbabakuna. So owing to this kind of factors or considerations dito sa kanilang bansa, sila ay nagdesisyon na ito na po ang kanilang direksyon. Pero dito po sa ating sa Pilipinas, malaking bansa po tayo. We are an archipelago. Marami po tayong islands. Marami po ang populasyon natin. We are almost 110 million compared to their about 5.7 million residents only. So it's really hard to manage and declare right now that the disease is endemic and we start easing our restrictions. Sa ngayon po, hindi pa natin mapupuntahan yung direksyon na yan. Hindi pa rin po natin masasabi na endemic na yung sakit. Marami po tayong kailangang ebidensya para makapagdeklara ng isang sakit ay endemic na sa isang bansa. Pangatlo, kailangan pa ho natin i-ramp up ang ating vaccination effort so that most of the population will be protected, and that's the time that we are going to decide if we can adopt measures that are being done in other countries. And pang-apat at pinaka-importante, hinihikayat po natin lahat ng local government units, lahat po ng ating officials of government. Sana po makiisa kayo dito sa mga protocols na sinasagawa natin. This should be a whole of government approach kung saan kailangan uniform po ang pagpapatupad ng ating protocols. Kung hindi po, we will have breaches in our protocols and that might be detrimental to the country and to our population. Salamat po, Yusek. For Director Thea and Yusek po, balikan lang po natin yung mga tanong nila kanina tungkol sa Delta variant. So sinabi po natin may 5 galing CDO. Nakikita po ba natin na they're part of one cluster? Are they linked? Sige, Thea, go ahead. Yung definition kasi natin ng cluster ay basta merong mga kaso na nanggagaling sa isang lugar tulad nun, barangay, and their onsets of illness were across 2 weeks. So following that definition, yes, there's clustering, no, doon po sa CBO. Pero yung tanong na kung sila nga po ay linked, halimbawa, magkakasama ba sa bahay, sila ba'y parehong galing sa iisang workplace, yun po yung ini-investigate ng ating local government unit at ang ating RESU para nga po ma-determine natin, no, yung saan ang galing at sino pa yung posibleng nahawaan ng ating mga kaso.
Director Thea, tinanong din from Lay Alves, yung nabakunahan na Delta variant local case, ano pong naging clinical status? Ang nakatag sa atin ay mild lamang, no? Inaalam pa namin kung ano yung specific na sign and symptom. I-note ko lang na sa lahat nga ng ating mga nag-detect na bagong kaso ng Delta variant, lahat ay recovered na, lahat din ay nakatag as mild with the exception nga po ng isa, no, na na-report natin as a fatality. Salamat. Director Thea and Yusek, tanong lang ni Jen Calimon, no, regarding ito dun sa pahayag ni Mayor Zamora na nagtatanong siya kung bakit nagkaroon ng pagtaas sa kanilang kaso base sa ating reporta, kung na-recheck ba natin yung number of COVID-19 cases. Ano ba tong parang seemingly data inconsistencies ng regional at saka po ng national? Pwede po bang pakipaliwanag ulit? So, ito yan. If I may po, no? So, salamat, no? Itong mga data inconsistencies, tuloy-tuloy natin itong tinatry na i-resolve with not just our regional but our local offices. Ang naging finding natin, bakit may pagkakaiba tayo ng mga numero ay mga sumusunod. Una po, iba-iba po yung cut-offs natin nung pagre-report. Ang Department of Health, ang ginagawa niya, kung ngayong araw, yung alas 12 na nakita na natin ang mga kaso, makukuha natin from COVID kaya, yan ay nililinis pa natin at yan po yung i-report natin the following day pa po. Ang mga LGUs naman natin, kung ano yung nakita na nila that day, nare-report na rin po nila that the following day or immediately after, no? Isa pa pong nakita po namin at naobserbahan, ang DOH po kasi ay direktang nakakakuha ng mga datos mula sa laboratorio at basta po na-confirm naman natin at na-verify na sila ay RT-PCR positive at hindi po sila duplicate ng mga dati nang na-report, ibibilang na po natin. Subalit ang ating mga LGUs ay merong ginagawang further validation. Posibleng halimbawa, si Alethea de Guzman, nakuha na nila yung resulta na positive, yan po ay sinasama pa lang po nila sa kanilang listahan kapag nahanap na po at na-contact. So ito po yung nakikita nating common na reasons why hindi po palaging match, no, o may pagkakaiba yung datos across these three levels. Pero tuloy-tuloy naman po. So we're coordinating with our CESU so that we can narrow po that gap across these different levels. Thank you, Director Thea. Clarification lang ni Catherine Gonzalez, Yusek, when you said that all of these cases have no known connection to each other, were you referring to the cases found in NCR and the one tested in NCR, but whose address was in Region 3? Yes, no? So nakita naman natin na wala pong relasyon. Ito pong tatlong kaso na na-identify natin here in the National Capital Region. Iba-iba po ang addresses nila, iba-iba po yung kanilang pagpunta dun sa ospital na oras at panahon. So wala ho silang link across these three individuals who are residing here in Metro Manila. Ayan. Salamat po, Director Thea and Yusek Vergere. To our media partners, yung mga tanong niyo po, no, patungkol sa kung ano yung vaccination na ginagawa ng ibang mga countries, gagawa po kami ng town hall, no, kasama pong ating mga experts para tanungin yung mga frequently asked questions nyo regarding dun sa yung ginawa ng Singapore, yung ginagawa ng Malaysia, ng Indonesia. So, hayaan niyo lang po kaming mag-prepare para malaman po yung maisasagot natin sa inyo, no? So, next week po ito. With that, I will give the floor to you, Secretary, for her final message po. Yes, nakapag-final message na tayo kanina. Gusto ko lang sagutin, Laura, yung apparent na sinabi ni Dr. Almora about remdesivir, no? Yung overpricing and why we put price caps. So kasama po sa obligasyon at responsibilidad ng ating gobyerno na pangalagaan ang health ng ating mga population and also for us to prevent financial burden sa ating mga kababayan. Isa po sa observed na nangyayari kapag nagkakaroon ng mga public health emergencies or disasters sa any country ay yung kung nagkakaroon ng overpricing ang ating mga essential na gamot na kinakailangan. So kailangan magi-intervene ang ating government kapag gano'n. That's why we have this kind of regulatory policy. We put these price caps. Kapag may public health emergency, may authority po ang national government to do price capping so that we can prevent financial burden sa ating mga pasyente at mga kababayan.
So that is what we have done for remdesivir. Tayo po ay nagkakaroon ng surveys. These are based on evidence. We do surveys across the different drugstores and different hospitals supplying this type of medicine such as remdesivir. Kinukuha po natin yung mga presyo at tinitignan natin yung median nitong mga presyo na to at kino-compute at ina-analyze. So lumabas po sa pag-aaral namin na ang remdesivir po ay maaari lang suggested retail price. We do this together with the Department of Trade and Industry. And ang suggested retail price po na naipalabas natin ng remdesivir is between 1,500 to 8,200, which is the maximum. Yun po yung base sa ebidensya at ito po yung pwedeng ibigay lang na presyo ng ating mga suppliers, distributors, at saka yung ating mga ospital na nagbibigay nito. So liban dyan, kung kayo ay tataas, you will face sanctions coming from the national government. And again, this is to protect the population. So gusto lang natin sagutin para klaro po sa lahat, we are not being unfair. Kami po ay ginagawa lang namin ang aming tungkulin para sa ating populasyon which is stated in the different laws of the country. Okay, so gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat. Alam po namin, katuwang namin kayo sa pagpapakalap ng tamang impormasyon. Kaya nga po kapag may mga ganito tayong balita, tinatawag namin po kayo kaagad dahil alam po namin makakatulong namin kayo sa pagpapakalat ng tama at wastong impormasyon para po hindi nagpapanik ang ating mga kababayan. Para sa atin po mga kababayan, ngayon pong nakadetect na tayo ng Delta variant, hindi po natin kailangan magpanik. Kailangan lang po we are always aware, we are always cautious, we are always focused. Kailangan din lang na tayo po ay tumulong na makapagpatupad nito mga public health standards na kailangan natin gawin sa bawat isa sa atin. Napaka-importante po ngayon na pag-igtingin natin ang ating mga ginagawa kahit na nung dati pa. Pagsusuot ng face mask, pagsusuot ng face shield, physical distancing, huwag pupunta sa mga lugar na matatao, iwasan ang matagal na interaction when you are in an enclosed space. At napaka-importante sa ngayon para tayo ay magkaroon talaga ng totoong proteksyon, magpabakuna po tayo kung tayo po ay eligible na. Sama-sama po tayo, tulungan niyo po ang ating gobyerno para po natin ma-contain at ma-prevent pa ang pagkalat nitong Delta variant dito sa ating bansa. Thank you very much po. Thank you, Director Thea, and to Laura. Maraming salamat. Yusek, message nyo lang din para sa ating Health Beat reporters dahil sila yung partners natin ngayon na na-increase naman natin yung vaccine confidence. Ay, oo. Gusto namin magpasalamat sa inyong lahat. Lagi po kami nag-uusap sa kagawaran ng kalusugan and we always say na we are confident na katulong po namin kayo lahat and you had been very, very cooperative sa amin. Kaya po taus-puso ang pasasalamat ng kagawaran ng kalusugan at buong national government sa ating mga media partners dahil katulong po namin kayo dito sa ating achievement ngayon sa pagpapataas ng vaccine confidence dito sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Yusek Vergere and Director Thea. Abangan niyo na lang po yung town hall kung saan masasagot yung mga tanong niyo about the vaccination strategies of the different countries. Thank you and happy launch.